Alam nyo ba na hindi kayang i-control ng mga ducklings ang kanilang body temperature sa unang araw ng kanilang buhay after hatching? Hello everyone! Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Alan at welcome dito sa ating YouTube channel na Farm Talk Pinoy, kung saan ay pinag-uusapan natin ang mga simple tips kung paano magkaroon ng successful at profitable na farm business enterprise. At para sa video episode po na ito ay ating pag-uusapan kung ano ba ang mga paghahanda na kailangan gawin sa pagdating ng mga ducklings sa inyong mga farms. Alam nyo ba na hindi kayang i-control ng mga ducklings ang kanilang body temperature sa unang araw ng kanilang buhay after hatching? Kaya napakahalaga na bigyan sila ng tamang brooding environment, lalo't lalo na na ang mga ducklings ay manipis pa lang ang mga balahibo. Isa sa mga problema sa duck production o sa duck farming ay ang kakaunting mga learning materials na available sa ating mga farmers, lalong-lalo na sa brooding. Alam nyo po na kapag hindi maganda o hindi tama ang brood, pagkakabrood sa mga ducklings ay nagiging delayed ang kanilang growth o nagiging stunted sila at hindi na nila nakukuha yung potential, yung growth and performance potential ng kanilang breed. At base rin po sa aming sa personal na experience ay napakarami po ng mga problema na experience po ng ating mga farmers ay nagsisimula sa hindi tama o sa mga maling brooding practices. At bilang solusyon ay i-share ko po sa inyo ang mga learnings po namin tungkol po sa brooding. Unang-una, ang buong bahay at ang lahat ng gamit ay dapat na malinis at tuyo at na-disinfect. Ang pwede pong ilagay na duckling sa bawat brooder ay depende sa space at lakas ng heater. Mga dapat gawin sa pagdating ng mga ducklings. Una, i-provide ang fresh water at double dose sa mga electrolytes. Mag-spray ng tubig sa mga duckling na may kasamang electrolytes 4 beses sa isang araw sa unang 3 araw at 2 beses sa isang araw sa pang-4 at pang-5 araw. Kailangan ding i-replenish ang tubig every 3 to 4 hours. And also, it is very important to keep the ducks moving by roving around them every 30 to 60 minutes. If there are ducks that are dehydrated, dip their feet and beak on water. At para naman sa space requirement, ang mga local literatures o yung mga babasahin tungkol po sa pag-iitik ay nagre-recommend po ng 6 to 8 ducks per square meter. At para naman po sa mga modern brooders, ang nire-recommend ay 15 duckling per square meters. At para naman sa light setup o yung setting ng mga pailaw, sa unang linggo po ay dapat na 24 hours a day ang kanilang mga ilaw. Ito po ay ang continuous po, yung scheduling, 60 to 80 lux. Sa mga cellphone po, alam nyo po, isa po ay isang tip. Alam nyo po ba na meron ng mga digital lux meter, although hindi po ito sobrang accurate, pero napakalaking bagay po na sa mga cellphone po natin ay pwede po nating i-set o i-download yung mga lux meter at pwede na po natin ito kahit pa paano maging basehan kung wala po tayong mga lux meters. Para naman po sa second and third week of age ng ating mga ducklings, progressively na i-decrease po natin from 24 hours to 16 hours of light a day. Ibig sabihin po, magsisimula na po tayong mag-decrease ng ating pong mga lighting program sa mula po sa 24 hours papunta sa 16 hours. Unti-unti po ito hanggang makaabot po tayo ng 16 hours sa third week of age. At mula naman po sa fourth week of age, ibig sabihin after 1 month, no, 10 lux na lang po ang light intensity at 12 hours of artificial light or daylight at 12 hours naman po ng dark. And if you want to know more about duck farming and other information about agribusiness, mag-subscribe lamang po kayo dito sa channel na ito para hindi nyo po ma-miss ang mga susunod po nating video lessons about duck farming, agribusiness, at mag-share din po tayo about animal nutrition. If you have comments, suggestions, or questions,
maaari nyo lang, maaari nyo pong isulat ang inyo pong mga suggestion sa comment box below this video. Susunod naman po na tip ay kailangan po nating malaman na ang mga ducklings po ay very sensitive to ammonia. Ibig sabihin, kailangan po na hindi po mataas yung ammonia levels. Kailangan po na hindi mataas ang ammonia levels during brooding kasi po talagang makakahamper po ito sa kanila pong growth. Lalong-lalo na po sa 0 to 3 weeks of age. Ang mga empleyado po o mga bantay po natin sa ating pong mga duckling o kung mismo tayo po ang nagbabantay, kailangan po na matuto po tayo na mag-rely sa appearance, behavior, and noise to control the brooding environment. And to summarize po ng video lesson po na ito, kailangan po na hindi po tayo mag-rely sa mga nabasa lang po natin, kundi po kailangan po natin na mag-observe nang nakatutok po tayo, ibig sabihin hindi po natin binababayaan yung mga ducklings po, lalo't lalo na po sa first 2 weeks of age. Kailangan po ay tingnan po natin kung sila po ay nakahiga na po ba sila, sila po ba'y hinihingal. Kailangan po na maging mapagmatsyag po tayo o maging observant po tayo sa behavior po ng ducklings. Kasi po, ang ducklings, mga animal behavior po ang pinakamagandang basehan kung tama po ba ang ating pinapakain o ang ating environment na pinoprovide po sa mga animals. Kailangan din po nating turuan yung mga tao po natin o yung mga tagpagbantay po ng ating mga ducklings, lalong-lalo na po sa brooding, mag-observe po ng appearance, behavior, and noise to control the brooding environment. At ang huling tip po, mahalaga po ang tubig, pagkain, ilaw, init, at ang space para po sa matagumpay po nating pagbubrood. Dahil po ang hindi tamang brooding practices ay magre-resulta po sa bansot at sakiting mga Pekin duck o mga itik. I wish you all the best in your duck farming and I really hope to see a more progressive duck farming industry in the Philippines.